Libreng ultrasound, laboratory test at check-up ang inihatid ng Provincial Government of Camarines Sur sa mga residente, lalo na sa mga pregnant mommies sa pamamagitan ng Women's Wellness on Wheels o WOWBA sa Barangay Duggal, Camaligan. Labis ang pasalamat ng mga benepisyaryo dahil hindi na nila kailangang gumastos para sa mahalagang serbisyong medikal tulad ng ultrasound, mga laboratory test at regular na check-up. May libreng gamot rin matapos ang konsultasyon. Ngayon po excited kasi pa-ultrasound kaming libre lang. Kung tabang syempre pag mapaano ka pa sa may bayad po, tapos digdi libre lang po, tapos may mga kaipuan pa para sa yan, may mga araw kayan na kompleto na po. Salamaton po dahil dakula pong tabang sa mga bados po, sa mga kababaihan na araw kaniyo, nakaabil po kami mga libre. Kulang tabang na po siya, saka libre na, dahil na po mabayad sa Naga. Maray po nga sa igo kaniyo, digdi, sa Camarines. Hindi lamang ang mga buntis ang nabigyan ng dekalidad na serbisyong medikal dahil bukas sa lahat ng residente ang mga medical services na hatid ng Provincial Government of Camarines Sur. Isinagawa rin ang yakap registration ng PhilHealth upang mas mapadali ang pagpaparehistro ng mga mamamayan nang hindi na kailangang lumayo pa sa kanilang komunidad. Dahil dito, malaki ang pasalamat ng mga residente dahil nakatipid sila hindi lamang sa gastos, kundi pati sa oras dahil ang mga serbisyo na mismo ang lumalapit sa kanila. Aram sa ko gurang na. Tapos dahil man ko nakakaduman sa mga pagpa-register kang akap, kang yakap. O di mo niyan, di ko aram na kala ko mapacheck up lang ko. Makamember ako digdi sa yakap. Taday man pati ko tatao kang mga computer na yan, mga gadget, magparagaramit. Mas maray na yan nag-igdi ka mo para si mga day nakakaduruman sa harayo o kung saan pa man ang kaipuan na magpa-register ka ni o kaya day tatao magpindot sa mga gadget. Actual na igdi yung nagigibo. Nakulang sa tabang na sa araw sa mga tios. Nakulang tabang na. Imbis makalon pa, gabos ang bulong sa sinto. Hindi na makakagad. Mapiling ako sa kong kolesterol. Kagto po ma'am, kaya alam ko ang kolesterol ko. Kaya ngunyan, mapa-follow up, check up ako. Parang Ano po, ning makatipid-tipid sa gasto, saka yan na po kami digdi, dahil na kami magastos, dahil na kami malunad. Kaya nakatipid po, dako lang tabang. Kan may igwang araw kami sa barangay. Maliban sa WOWBAS, patuloy din ang pag-iikot ng iba pang healthcare asset ng probinsya upang maihatid ang mga serbisyo medikal sa iba't ibang barangay lalo na sa mga malalayong lugar. Isa ito sa mga prioridad na programa ni Governor Elry Villafuerte na mas mapalapit sa serbisyong pangkalusugan ng mga Camarinense bilang bahagi ng adhikain na isinusulong ni Gov. Elry Villafuerte na gawing mas accessible ang serbisyong medikal sa buong probinsya. Regine Boe, CSN.